Videohan na today. And sago. Sugar. O, unsa ganyan te? Kanang pilit. Ingredients. Oh, tuno. Para makita na kung nagluto. Hello. Ay, da. It's bubbling, bubbling. Bubbling, bubbling, bubbling. Buko na siya dahil. Ang iba lagi din yung kadagko pa kayo. Kanang buko pa ba? Malunod ang tulog. Ang naos naglunod. Laban na kita sa itong binignit to nga sa tunday na. Ay, napuno. Sige na, pagsigig ko ate. Para na ako sa last. Para na ako i-upload.